I'm going under, and this time I feel there's no one to save me. It's all or nothing, really got a way of driving me crazy. Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Today, May 13, Wednesday, nagpapasalamat po ako ulit na we are all safe and sound, lalo na yung mga loved ones po natin na malalaya sa atin. Ngayon po, yung ibabahagi ko po sa inyo is mag-unbox po tayo ng hair trimmer na in-order ko po sa Lazada noong May 4. Naisipan ko pong bumili ng razor or hair trimmer since naka-quarantine po tayo. Wala po kasi mga open na barber shop within sa area namin dito sa Rizal. So, ayun. Kaya ako napabili nito. So, this one. Actually, bali, in-order ko to ng May 4. Bali, dumating siya ngayon. May 13, pero yung expected arrival niya po is 9 to 10 days or either May 29 to June 02. Yun. So, I'm happy na nakarating po siya ng mas early doon sa expected arrival na nakalagay sa website po nila. Pwede, it will cost only, magkano to? This one. 338 pesos. Yun siya. Kasama na po dyan yung shipping fee. Yun siya. Then, ang bilis niya po makarating. Ang bilis niya po makarating even though galing po siya ng China or cross-border po yung in-order po natin. Hindi po siya galing dito sa local or sa domestic. So, ayun na nga po. Actually, naka-open na po yung packaging nito kanina kasi trinay ko siya upon arrival po kanina nung hinatid po ito ng delivery man. Tsaka, kudos po doon sa nag-deliver dahil napaka-efficient po. Tinext po ako ng 7 a.m. pero tulog pa po ako. Nagising po ako ng 10 a.m. po. Sarap ng tulog since naka-quarantine tayo at wala tayong work. Pero as I wake up kanina mga 10 a.m. tinext ko si Kuya yung delivery man. Pero ang galing kasi nag-reply agad siya. Then nag-communicate kami na babalik nga daw siya, then ayun, i-deliver niya ulit. Tapos ito na nga po. Ito po yung box niya. Professional clipper or hair trimmer. Hair trimmer. Yun siya. So, kulay red siya. Yun. Pero meron po siyang tatlong color. The blue, red, and the other one is black. Black or gray, I think. Then yon. So, sana natin siya. Diyan. Meron po siyang manual. Rechargeable po siya. Then, meron din po siyang wire for charge sa pag-charge. Then, the other one, meron siyang connector. Since bilog po siya, meron po siyang kasama para doon sa ano natin, yung normal na saksakan po natin dito. Then, the hair clipper or yung parang pinakasuklay na or comb. Then the brush.
Then, the razor itself. Then, may nakakabit na rin po siyang isang hair clipper. Ayan po siya. So, ito siya. Bali, dalawa po siya. Saan natin? Let us check. Pero actually, chinek ko na to kanina. Gumagana naman po siya. Tingnan ko sa video dito. Yan. This one. Kulay red. Ito po yung switch. On niya. Ayan. Yun. Tumutunog po siya. Then, pag tinanggal mo to, adjust mo lang. Actually, maganda siya, matalim siya. Tapos, meron siya, ito yung battery. Yung charge. Maliit lang siya. Tapos, pag kinabit mo naman ito, ganito lang. Sorry. Depende, adjust mo lang siya. Pag gusto mo siya ng mas lalong ano siya, faded, ibababa mo lang siya hanggang dito. Pero pag masyadong ano lang, trim lang siya, ang sakto, yun, nakataas siya. Yan siya, igaganon mo lang siya. Ginaganyan ko kasi matigas. Yan. Then ito lang yung switch. Itataas mo lang siya. Kasi ito pa yung charge. Para dito. Tapos, ito naman po, paglinis. So, ito po yung lahat ng sa box. Sa box natin. Here siya. Ito po. So, bali yun, maganda siya. Kung magre-review ako doon sa sealer po na pinagbilan ko dito, bibigyan ko siya ng 5 star kasi wala naman siyang sira, maganda yung packaging, nakarating siya ng maayos, then gumagana po siya lahat at wala po siyang any dents po basically doon sa ear at trimmer or sa mga clippers niya or sa wire niya. Yun siya. So yun lang, naway magamit ko po ito ng matagal or sana pang matagalan. Hindi siya pang madalian. At ang ganda din ng nag-deliver yung Lex. Hindi tayo pinaasa. Dumating po siya ng mas maaga. So ayun lang, abangan nyo rin po yung sa susunod ko pong review. Kasi kaya po ako bumili nito kasi maggugupit po ako. Ako lang mismo. Sa sarili ko akong gupit sa sarili kong buhok. Kasi wala naman akong utusan dito. Mag-isa lang po dito. So, yun siya. Abangan nyo na lang kung ano yung kalalabasan ng paggupit ko sa buhok ko. Kasi sobrang haba na po yung buhok ko. Yun. Haba na po. Pangit na po. Tapos kiniklip ko na lang. So, hanggang dito na lang. Bali, well recommended po ito pag bumili po kayo sa Lazada. Yan siya. Okay. Thank you so much for watching. God bless and keep safe always. Just pray. Bye. It's easy to say.